O game. Gawa tayo sarili nating ano, yung music para hindi na natin i-edit sa TikTok. Ang ganda, taga ano. Woo! Ah! Ganti yan. Woo! Yes! Nandito na kami! Mula nakaraw sa puti-puti. Ang ganda, feeling ko nasa Abacan ako. Dito po ang ano, Abacan Bridge. Dito po yung Mount Arayat. Uy, nako. So ganito po, nagugas ng kamay ang ating mga katutubo. Igang! Gilid-gilid na po. Oy, ingat! Ingat, okay ka lang? O yan, tutok mo kanya sa camera. Oh.